para naman sa ating good news, Pambato ng Pangasinan sa Reina, Filipinas 2026, ipinakilala na. Ibigay mo ang ating balita, Idol Maya! Ang Pangasinan ay maituturing ng home of the beauty queens dahil sa dami ng ating mga kandidata na nakikilala na on a national stage. At sa kasalukuyan, nagniningning ang ganda ng ating kandidata na si Shaira May Soria para sa Reina, Filipinas 2026. Opisyal nang ipinakilala ang tubong mapandan na si Shaira bilang kinatawan ng Pangasinan kasama ang iba pang mga kandidata sa naganap na grand reveal nitong July 13. Ang Grand Diyosang or Duha ng Pangasinan ang pakilala kay Shaira na siyang nagpapakita ng kanyang taglay na ganda, talento at pusong Pangasinense. Makikita sa social media account ni Shaira ang bumubuhos na suporta ng ating mga kabaluyan at umaasang makuha nito ang corona sa Coronation Night na gaganapin sa August 7, 2026 sa Newport Performing Arts Theater. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.